Clau, and welcome back to another video! So, nakikita niyo naman sa title ng video kung ano yung video natin ngayon. And today, tayo ay mag-mukbang! Street food mukbang. So, meron tayo ditong fried isaw and grilled isaw and barbecue and meron din tayong hotdog. Hindi ko alam kung tender juicy ba to, sana tender juicy. Para hindi naman ako na-disappoint. Meron tayong chicken skin. Yan. Meron tayong kikiam. Meron tayong siomai, meron tayong fishball, tsaka fried dugo, tsaka kikiam. Kikiam ba ate utok neneng? Ha? Quick, quick! Fatality! Tapos meron tayong kutsinta. Tapos yung ito, yung mga sauce. Yan, dito lang yung mga sauce ng ating mukbang. Mukbang. Yan, sauce. Sauce ulit. So, di yun naman to kayang ubusin ng mag-isa. So, meron tayong special guest. Yun. Meron tayong special guest. Dalhin na natin siya dito. So, ayan na siya guys. Ang aking special guest. Ang aking nag-iisang ate. Oo, nakikita ka. Sa puti mong yan, di ka makita. So, ipakilala mo naman ang iyong sarili. Pakilala mo na! Anong pangalan mo? Kumain na tayo. Mukhang udo. So, meron tayong inanda na questions, di ba? Tapos, yung questions na yon, answerable ba yes or no? Ito yun. Ang dami, no? Ganda ka, te. Ganda ka, te. So, pinagandaan niya po ito. Bagong ligo siya. Wow! So, ayun. Ito, bago tayo mag-question, simulan muna natin. Simulan ko sa isaw. Ikaw, kakain. Anong uunahin mo? Ako, ito fried isaw. So, ano bang dut-dutan nito? Ito, di ba? Pwede dyan ka. So, yun guys. Ang sarap. Ano di ba, ang burn niyo may mukbang ko ngayon, ibang na doon. Hindi kumain. Ay, ang sarap ng isaw, may. Kaya rin binili sa Daraga, di ba? Barbecue yan eh. Ang harap ng isaw. Ano naririnig ko dyan? Ang ingay ni Ton. Okay, one down. Wala tayong tubig. Well, balas nito mag-question na tayo. Wait lang. Kunin ko lang to. Harap. Pwede. Maguna tayong question na out of frame ako. Answerable by yes or no to ah. Pero kung may explanation, Pakita mo, ipakita. eto,
Pero kung ano, lagyan mo din ng explanation. Yes or no lang. So, ito, ang pinakauna. Hindi. Ako magbabasa. O sige, ikaw magbasa. Ito yung pinakauna. Do you always smile for pictures? Siyempre! Sino ba gumawa nitong question? Internet! Dito na yung ako. Pangalawa! Ano ang ating pangalawa? Ang arte naman ito. Kailangan nakapunta. Di ba dati ano to? Magkano to ngayon? 5 pesos. 5 pesos ngayon, 4 na peraso. Dati 5 pesos, 5 peraso. So, eto. Do you enjoy long car rides? Yes, depende sa destination. Ako hindi. Kung ako yung driver. Siyempre, depende sa pupuntahan. Eh, nung nagpaguriran tayo, Okay naman, ganda naman. tulad ng binili ko. Sarap. Sarap ba? Sarap. Maubos ba natin ito, te? Sarap. Masarap ram. Masarap ba ito? Masarap. Hindi mapait. Labasin na naman ang Labasin na naman ang Wait, next question. Ako ulit magbabasa. Ako. Para sa'yo yun. Sige, para sa akin. Kasi nagbasa natin. Alternate tayo. Ano? Dance in the car. Yes, yung ganun-ganun lang. Ang corny. Bakit? Sa'yo kayo ganun. Wait, may siomay pala. Tatlo lang. Diba lahat 4? Magkano to? 10 pesos? 10. 10 pesos na. Mas mahal na nga ngayon eh. Lahat na nagmamahal. Ikaw na lang. Ako ba talaga? Ako ba talaga hindi nagmama? Kasi gusto ko ng mango. Gusto ka ba? Gusto ka ba? Ako na susunod na question. Internet lang po ang nagbigay sa amin ng question na to. Sige. Sa susunod po, kayo na po ang magbibigay ng question. Do you still watch cartoon? Yes. Anong cartoon? That's funny. Puta na agad. So, itatry natin yung hotdog. Hotdog? Sana Thunder Juice ito. Ano ang maanghang? Nye! Fishball. Ilan na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dati 10 pesos. 10 Ay, 5 pesos? 5 pesos. Mahal naman ng 10 pesos. Dati 50 cents lang yan. Ba't nakakahirap na mahal? Sana lang ang hindi kanya minamahal. Sana lang ang hindi kanya minamahal. Wait, next question. Sino na ba na? Ako na, no? Ako magbabasa. Ako? Ako. Oh. Bakit akong bumubunod? O, di ito, balik mo. Ito na. Hindi.
Would you give up cell phone for a month? No. No! No. No! Siyempre, no! Andun yung YouTube, Facebook, Instagram, Hindi niya matchat-chat si... Twitter, udo mo. Tago yan. Number one viewer yun. Shout out to... Pamilti ka naman. O, pamilk ka na daw. Libre mo daw ulit sa aking milk tea. Dahil nanonood lang kami ng mga mukbang. Hindi namin alam Ilaw? Yung laway ko tumatalsik. Yung laway ko tumatalsik. Ba't na? Ano ba tawag sa ano? Yung malaking ganyan? Tukneneng? Egg nugget. English naman yun? Tawag pa din. Hindi. Di ba kasi kwek-kwek at tukneneng yan? Hindi lang. Hindi mo alam. Now you know. So, ayan, may pagtubig po si Mayora. Milk naman dyan. So, ito. Next time, mukbang ng milk. Wala ka namang ano eh. Do you frequently use Twitter? Hindi ka naman May nagtutwitter. Twitter ako. Oh. Pero hindi ako nag-tweet. So, ano yung username mo? Secret. Ay! Wala naman makikita doon. So, ayan. Hindi ko naman siya masyadong ginagamit. Hindi ako active sa Twitter. Meron siyang Twitter pero hindi niya daw ginagamit lang. Pero mo na, baso ba? So, try naman natin ng barbecue. Barbecue. 4. Kinain na ni Papa yung isa. Anong oras na ba? 9:40. 9:40, nagmumukbang tayo. Excuse me. Excuse me. Me. Kapa. Kaya ko ng kapa. Shoot, yan na nga lang yung nagkakagusto ko. Sure ka? Oo. Sino nagsabi? Ayun, di ka nga maiwan ng taba mo eh. Sinong idol mo sa mukbang? Hell juice. Kasi paano niya nauubos? Ang galing niya. Tapos may peanut butter pa. Hell juice. Para sa ito. Shout out naman. Eh, itatag ko si Kelly Cheese. Close kayo. Ay, mali! Yak! Hindi siya kumain. Shamay rice! Shamay rice! Shamay rice! Shamay rice! Pero hindi masarap. Ang sarap. Gano'ng kasarap? Kasi masarap. Bongga? Bongga ka dahil? Ba't ba natin naisipang mag-script food mukbang? Wala, nainggit kayo mag-bookbang. Gaya-gaya kami. Tapos ang hirap pala ng buhay ng nagmumukbang. Parang udo. Sabi mo kasi answerable by yes or no lang eh. Do you like to use post-it notes? Pag nagre-review, yes. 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 No? Pag may budget, yes. Pag wala, no. Mahal din ang post-it notes. Yung maliit nga, di ba yung ganyan lang kaliit?
Parang 34 ata yun. Mahal yun. Kaya nga. Di ba nagsabing mura? Di ba lahat na nga lang nagmamahal? Kailan mo kung mamahal? Tanong mo siya. So, ayun po. So, sino ka, ma'am? Nagpawi. Sino ka nga po? Nagpaparinig na po siya. Magpakilala ka na po, please. Bugaw. Tapos yung pala ngayon, hindi pala nagre-record. So, ayun guys, nagpalit kami ng cellphone, ng camera. Kasi, memory full na yung Maganda to. camera ko. Yun nga. Sige, ito. Yung pinamahaba. Do you? Do you take the shampoos and conditioner bottles from hotel? Aminin. Kasama yun sa bayan. Ano ba yung kinukuha mo sa hotel? Kung ano naman? Shampoo, conditioner, Comforter. slippers. Comforter. Kasama yun sa bayan. Sa hotel. Kaya. Bago ka na. Welcome. Do you ever count your steps when you walk? Dati, nung bata. Pero ngayon, yung cellphone ko na yung Oo, may Samsung have may step count. Tignan nga natin kung ilan ng steps ang nakuha ko ngayong araw. Diba nag-ano ako, nag-what's in my phone? Alam niyo yun? Oh, meron akong 3,413 steps. Tama na sis? Hindi ko na kaya. Last question. Last question na. Tapos, pack up na. Can you swim? Ubusin na lang natin to. Can I swim? Can you swim? 21 years old na ako pero hindi ako marunong lumangoy. Hindi ko din alam kung paano. Yung PE kasi namin nun, pinatalon lang kami. Tapos, Pinatalon lang kami sa pool. Pinatalon lang kami sa pool. Tapos meron lang na nakaabang na marunong mag-swimming doon. Tapos pag hindi ka na marunong, ginaganon. Pag di ka na naahol, ginaganon na lang yung kamay mo. Ako na. ayaw ko naman. Sige na. Do you simply love Taylor Swift songs? Dati, college. Anong kanta? Sample. Secret. Anong kanta? Kahit ano, kahit anong Bigay ka ng Taylor Swift. title. Ano ba? Medyo na-relate ako ngayon. Basta, Love story. Oh, next question na.
Sa aso mo na lang yan. Sa alaga mo na lang. Kasama si Tanner sa mukbang. Mukbang. Ba't ikaw? Ako pala. Sumagot ako. Ay, oo nga. Bobo. Do you ever dance even if there's no music playing? So, ako yes. Yes, yes. Do you sing in the shower? Shower? Yes. Are you a morning person? Ano? Sagot? Maybe. Depende. Ako, oo. Morning person. Gusto kong gabi. Go. Ever take dance lessons? Ako, oo. Ba't hindi ka? Wala. Ako, oo, nung summer. Hindi ko hilig. Wala akong talent. Meron yung talent. Ito, do you chew your pens or pencils? Before, high school. Siguro high school. Ako, oo. Pag nag-iisip. Tapos dati may ako mag-chew ng nail. Yeah! Elementary. Yeah! Kaya pala yung kuko mo dati. Elementary. High school. Hanggang high school. Yeah! Ayos na rin. Na. Yung ako, ano, lapis lang. Yung eraser. Uy, bagay ito sa'yo. Are you lazy? Yes. Ako depende sa mood. Siya, super lazy. Pero sa work, hindi. Wala siyang ibang ginawa dito sa bahay kundi mahiga. Mag-Netflix. Have you ever peed in a pool? As always. Yung always. Ay, hindi naman. Always. Ay, hindi naman. Always. Ay, hindi naman. Nabasag. Hindi ka naman iba. So, ano, higa? Nagkanto lang tayo. So, wait lang. Hindi. I-end na natin yung vlog. Pinapatapos na tayo. So, ayun guys. Hindi na nagbabasag. Mukhang pinapatapos na kami mag-vlog kasi gabi na. And, ayun guys. So, sana nag-enjoy kayo sa video namin. And, kung gusto nyo, ay may mga bago kayong video na i-request or gusto nyo namin gawin ni ate, i-comment nyo na lang sa baba. And, yun guys. Bye-bye! May plastic ba dito? Kuha ka ng plastic. Mag-ali ka ni Gay. Mag-over the counter. Nakapvideo ba yan? Baka ganun.